Now, dito na tayo sa Part 4. Remember, hindi nawawala ang ganitong tanong sa actual na exam. So, this is from 21 to 30. Isa-isahin natin ito. Number 21. I-rewrite natin si 38.5% of 2,400 is what? Again, kopyahin muna natin si 38.5%, pero i-convert na natin siya into decimal. So, this is 0.385. Kasi minumove natin to the left side twice yung decimal at i-cancel out si percent sign. Ang of multiplication, kopyahin si 2400. Ang is equals yan siya. At ito na yung hinahanap natin. Isa-isahin natin ito. Meron din tayong separate video on how to multiply decimal numbers. So, this is 0.385 times 24 at dito natin ilagay yung dalawang zero mamaya na yan. Next, 5 times 4 equals 20. 8 times 4, 32 plus 2 equals 34. Tapos carry mo yung 3. 3 times 4 equals 12 plus itong 3, that is 15. Now, next is 2 times 5, that is 10, carry 1, 16, plus 1, that is 17, carry 1, 6, that is 7. So, i-add na natin to. This is 0, 4, 12, carry 1, this is 9. At itong dalawang 0 na yan, i-drop mo lang yan dyan. Next, 1, yung decimal mo, 1, 2, 3. So, from here, 1, 2, 3 to the left at ang sagot dito ay 9, 2, 4. Nasaan yan? Letter A, 924. Next, dito tayo sa number 22. Erase ulit natin ito para may space tayo. What is 2 and 1/5% of 82? Ang is equals yan siya. Itong 2 and 1/5. 2 and 1/5%. You can just 1/5. Bakit 1/2 yung sinulat ko? 2 and 1/5, this is the same as 2.2%. Ang of multiplication, 82. 2.2%. I-cancel out mo muna si percent. I-move mo si decimal to the left side twice. So, maging 0.022 na yan. I-multiply mo sa 82. So, i-multiply na natin sa 82 itong 22.022. Next, 82 times 2 or isa-isahin mo yan. This is 4. 8 times 2 equals 16. 164. 2 lang naman yan. 2 din yan. So, 164 din yan. Next, i-add natin ito. So, this is 1804. At huwag kalimutan yung decimal natin. 1, 2, 3. Tatlo yan. So, dito, 1, 2, 3. So, ang sagot dito ay 1.804. Round to the nearest hundreds if necessary. TH. Ito yung hundreds. Hundreds. Paano ba yan i-pronounce? Basta may TH. After decimal yan siya. So, i-round off mo dito. Itong 4 ay less than 5. So, itong less than 5, cancel mo lang. 0 lang din naman yan. So, ang sagot is 1.80 or 1.8. Pariho lang din yan. Ang nasa choices ay si letter B. Siya lang ang 1.8. Next, dito tayo sa number 23. What percent, isulat natin lahat. What percent of 42 is 28? Let P be that percent na later on i-multiply natin ng 100%. Then, ang of multiplication, 42, ang is equals yan siya, 28. Para ma-isolate mo si P dyan, since itong 42, pang multiply sa P,
pang-divide ngayon siya sa 28. So, maging P is equals to 28 over 42. Isa-isahin nating i-divide ito para klaro lang sa inyo. So, this is 42. Ilang 42 si 28? Hindi yan. So, magdagdag ka pa ng isa pang 0. Pero bago ka magdagdag, maglagay ka ng decimal dyan at i-align mo sa taas. Isang 0. 280 divided by 42 or ilang 42 si 280? 6. 42 times 6 and that is 252. This is 8. This one is 2. So, 28. Magdagdag ka pa ng isa pang 0. Kung napansin mo, 228, obviously 6 din yan siya or non-stop na 6 na yan, as in. So, bali, itong 28 over 42, this is repeating na 6. As in, repeating yan siya. Now, kung i-convert natin into percent, mag-move ka lang ng dalawang decimal to the right, tapos magdagay tayo ng percent sign. So, this is 66.666 na repeating na 6 bago ka mag-percent. Now, itong 0.666 na repeating, to convert it into fraction, that is equals to 2/3. So, ang sagot dito ay 66 and 2/3%. At ito na yung sagot, letter A. By the way, ilalagay ko rin sa description ng video ito kung paano rin mag-convert ng repeating decimal to fraction. Dito tayo sa number 24. Erase ulit natin. 23 is 5% of what? Kopyahin si 23. Ang is equals yan siya. Ang 5%, i-convert natin into decimal and that is, mag-move kasi tayo ng decimal twice. 1, 2. Ang space dito ay 0. So that is 0.05. Ang of multiplication, let n be that number na hinahanap natin. Para ma-isolate natin si n dito, since itong 0.05 ay pang-multiply sa n, pang-divide siya dito sa 23 natin. Isa-isahin natin ng pag-divide. Aside sa, pwede mo mang gawin yan na 1, 2, dalawa. So, dalawang beses ka rin maglagay ng 0 sa taas. So, that is 2,300 over 5. Imbes na gagawin natin yan, ito ang gawin natin. Ganon din naman ang mangyayari. 1, 2, mag-move ka rin ng twice to the right side kasi yung divisor natin ay dapat whole number. Then, kung twice ka nag-move, dito sa loob naman, mag-move ka rin ng twice. 1, 2. Then, i-align ang decimal sa taas at itong space ay lagyan ng 0. 23 divided by 5 and that is 4. 4 times 5 equals 20. By the way, para mabilis tayo ha, pansin mo, dalawa na lang space dyan. Ibig sabihin, 3 ang digits. Sa choices, ito lang naman ang 4 ang nasa unahan, okay? Tapos 3 siya. So, yan na yung sagot. Pero i-continue lang natin ito. So, 23 minus 20, that is 3. Bring down mo yung isang 0. 30 divided by 5, and that is 6. 6 times 5 equals 30. 0 lang naman yan. 0 na yan lahat. So, ilagay mo si 0 sa taas. So, ang sagot ay 460. Next. Dito tayo sa number 25. Isulat ulit natin. 100% of what is 6? Obviously, ang sagot dyan ay 6. 100, any number na 100% of that number, yun lang din ang sagot. So, ang sagot dito ay 6. Now, number 26. 60 is 125% of what number? Kailangan pa bang i-solve natin ito? 60 is 125% of what number? Ibig sabihin, ang hinahanap natin dito ay below sa 60. Ang nasa choices, ito lang ang below sa 60. So, automatic, yan na yung sagot kasi lahat ito ay above sa 60. Para maintindihan,
i-double check natin. So this is 60. Ang is equals yan siya. 125%. I-convert natin ito decimal. That is 1.25. Kasi nag-move ka lang ng twice na decimal to the left side. Tapos i-cancel mo si percent sign. That is 1.25 ang of multiplication. Tapos ito ay si 48. Nag-double check tayo. So, i-multiply natin itong 125 by 48. So, this is 40. 16, so that is 20. And this is 10. Then, this is 20 ulit. This is 5. 1, 2, 3. Tapos, dalawang decimal. 1, 2. Nasundan nyo ba yun? So, ang sagot ay 60. So, therefore, kung i-multiply mo yan, ang sagot ay 60. So, tama tayo sa 48 na sagot. Next, itong number 27. 2.5% of what is 88. By the way, with regards sa mga fraction percentage, yung may mga like 0.5%, marami kasi nalilito dito. Meron tayong separate video. So, just click nyo yan. Tingnan nyo yung nasa description ng video ito kasi ilalagay ko yung mga link regarding dito sa fraction percentage. Anyway, convert muna natin into decimal na nandun pa rin si fraction. This is the same as 2.5%. Si 2.5% ay pareho lang sa 2.5. 0.5% ay pareho lang sa 0.5%. Kaya importanteng panoorin nyo yung dati ko nang na-upload with regards dito kasi maraming nagkakamali dito. Next, ang of multiplication. Of what number? Let n be that number. Tapos ang is equals yan siya, 88. Now, itong 2.5% convert natin to decimal. Mag-move ka lang ng 2 decimal places to the left side and that is 0.025. Wala na si percent sign. Times n equals 88. Para ma-isolate natin si n dito, since itong si 0.025 pang multiply sa n, pang divide siya sa 88. 0.025. Ngayon, isa-isahin natin yung pagka-divide para makita nyo lang. So, i-divide na natin to. 88 divided by 0.025. Itong point na to, i-move natin to the right 3 times para maging whole number yan. Kasi ang divisor natin dapat whole number. Kung 3 times ka dyan, dito sa loob, 3 times ka rin mag-move dito sa loob at yung decimal mo i-align mo sa taas. Yung mga space, lagyan mo ng 0. So, ang natitira na lang, ang itsura na lang nito ay 25. Ganyan na lang siya. So, 88 divided by 25. Ilan bang 25 si 88? Tatlo yan. So, this is 75. 88 minus 75, this is 13. I-bring down mo yung isang 0. 130. Ilang 25 ba yan? Si 130. So, may 4, 5 yan. This is 125. Yung iba magtatanong, saan galing yung 125? That is 25 times 5, 125. Next, mag-minus tayo, 130. Minus 125, and that is 5. Bring down mo ulit isa pang 0, and that is 50. 50 divided by 25, and that is 2. 2 times 25 equals 50. Tapos, isa pang 0. Kaso lang, 0 lang naman yan siya. Kaya, kopyahin mo lang bali sa taas. So, ang sagot dito ay 3,520. Nasaan yan? Si letter A. Next, dito tayo sa number 28. Itong si number 28, obviously, pwede mo siyang hindi isolve. Kasi base sa mga choices, tingnan mo naman yung number of digits ba. Ito ay 5, 3, 2 lang bago yung decimal niya. Tapos ito 4. Obviously, ang sagot dito ay letter B. Kung hindi obvious sa inyo, isa-isahin natin. 36% of 1400 is what? 36%. This is 0.36, okay? Ang of multiplication yan.
Ayusin muna natin siya. Tapos, 1400, ang is equals yan. I-multiply lang natin siya. 0.36 times 14, tapos yung 00, mamaya na yan. And this one is 24 to 14, 3, 6. Ang pangit talaga ng handwriting ko. I-rewrite lang natin ha. Para gandahan natin ng konti kahit hindi pa rin maganda siya. Yan. Tapos yung 0, mamaya na yan. Then ito, 24, 12, this is 14, 3, 6. I-add natin yan. This is 4, 10 carry 1. And this one is 5. So that is 504. I-bring down mo itong dalawang 0. 50400. Huwag mong kalimutan si decimal na dalawa dyan. So, mag-move ka rin ng decimal dalawa dito. Kaya ang sagot ay 504. Ganun pa rin, 504. Another way. Diba, 36 of 1400 is what? Kung 50% of 1400, half niyan ay 700. Next, kung 10% of 1400, that is 140. Tatlong 10% nitong 1,400, di tatlo ding 140. Ang tatlong 140 ay 430. Tapos, 6% lang naman yan. So, mas mataas lang ng konti sa 430, which is, nasa choices ay 504 lang. Next, dito tayo sa number 29. What is 4% of 9700? Ang is equals yan siya. 4%, 0.04. Ang of multiplication, 9700. So, i-multiply mo lang yan. Isahin ulit natin. Pero dito natin ilagay si 4. Point natin, 0.04. Itong 00 natin mamaya na yan. 7 times 4, this is 28, carry 2. 9 times 4, 36 plus 2, 38. 0 lang naman yan. So, wala na yan. Kasi mag-0-0 ka rin yan. So, ignore mo lang yan. Next, ito, i-add mo dito. Now, huwag mo kalimutan yung decimal mo. 1, 2. So, mag-move ka rin ng 1, 2. So, ang sagot ay 388. Letter C. Next, dito tayo sa number 30. Although, medyo obvious na yung sagot dito, pero isa-isahin lang natin para maintindihan ng lahat. What percent of 35 is 28? Let P be that percent na later on i-multiply natin ng 100% para magkaroon siya ng percent sign. Ang of multiplication, 35. Ang is equals yan siya, 28. Then, para ma-isolate si P dito, since itong 35 pang-multiply sa P, pang-divide siya sa 28. At isa-isahin natin itong i-divide. 28 divided by 35. Hindi pwede magdagdag ka ng isang 0, pero bago ka magdagdag, maglagay ka ng decimal muna, dagdag ka ng isang 0. Itong decimal, i-align mo sa taas. Now, 280 divided by 35. That is obviously 8. Ilan bang 200 sa 280 ba? Ilang 35 yan? 8 yan. So, 8 times 35, and that is 280. So, ang sagot nito ay 0.8. Ang 0.8, obviously, that is equals to 80%, or mag-move ka lang ng dalawang decimal to the right, lagyan mo ng 0 yung space, at maglagay ka ng percent sign. So, ang sagot dito ay letter B. Again, lagi ko nang inuulit ito, never memorize the answer kasi hindi yan nakakatulong, kundi yung paraan kung paano ito sagutan ng tama.